me, Rosa Padilla, and for today's video, I will be showing with you how to style your button-down long sleeve in 4 different ways. So, most of the time, sinusuot lang natin yung mga long sleeve natin ng as it is, or kaya naman nilelayer lang natin siya sa mga cami top natin or t-shirt, ganun. Pero, marami naman siyang ways para i-style. Kagaya nito, ginawa ko siyang off-shoulder. So, if you were interested kung paano ko siya ginawa, just please keep on watching. So guys, yung una kong ipapakita sa inyo is kung paano ko siya gagawing off-shoulder. So, this is my long sleeve. So guys, sa pang-ilalim na part ng long sleeve, siguro mga pang-5 siya. Tapos ibobotones lang natin siya pababa. Tapos, iaangat nyo lang siya. Tapos, yung kwelyo niya, ipapasok ko. Tapos, etong part na to, itapakin mo lang siya. That's it, guys. So, yung next naman guys is from this off shoulder, you can make it as a crop top as well. Kung medyo gusto mo magpakita ng skin, ganun. So, kung paano siya gawin, ganito. So, mag-iiwan lang tayo ng 2 botones. Tapos, itatay mo lang siya. Tapos itong mga to, itatak in. And that's it. Naman guys, is sobrang simple lang nito. Siguro nga ginagawa na to ng marami. So, ganun pa rin sa mga siguro pangatlong button. Then, 2 lang. Tapos, itatali lang ulit din natin siya. Tapos, tuck in. And then, i-tuck in lang din natin yung collar. That's it.
next style naman is gagawin natin siyang tube. So, kung paano siya gagawin, ganito. Dun sa upper part nung long sleeve, siguro mga pangatlong botones. Tapos, ganyan. Takin lang siya. Tapos yung part na to, tuck in lang din. So that's it guys. Thank you for watching and I hope you like and enjoy this video. And if you did, please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. Bye!